paborito. Bantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Oras alas 2:03 ng hapon. Magandang hapon. Ang inyo pong makakasama dito sa ating palatuntunan, special coverage ng Bantay Halalan 2025. Ang inyo pong mga lingkod ng bayan. Good afternoon. Magandang hapon. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At siyempre, nandyan yung mga nagpupugiang mga kasama natin na co-pilot. Si Engineer Dennis Trillo Palaganas. Ayan. Nandyan din si Engineer Richard Gutierrez Olanday. At nandyan din ang isang pogi. Si Engineer Nixon. Sinong kamukha? Na artista. Mamaya, ibubulong ko sa inyo. Engineer Nixon Dakal. Ayan, kompleto sila. Hanggang mamayang gabi po tayo sa special coverage ng Bantay Halalan 2025 upang sa ganun malaman ninyo kung sino-sino po yung mga magsipagwagi dito sa eleksyon, kung sino po yung mga mamumuno sa inyong bayan, sa inyong mga probinsya, at maging mga senador na ibinoto ninyo, kung sino po yung magiging kung mamaya mananalo. Ayan. Madali lang yung malaman ang resulta dahil tayo po ay makina. Automated counting machines ayan. ang gagamitin. Kaya mas mabilis na paraan. Mabilis ang resulta. Kaya mamayang gabi malalaman nyo na kung sino yung mananalo na 12 senador. Malalaman nyo rin kung sino yung mananalong congressman sa inyong mga distrito. At malalaman nyo rin kung sino yung mga mananalong gobernador sa lalawigan. Mga board members sa iba't ibang mga distrito. Mga mayor sa iba't ibang mga bayan at syudad. Ganon din ang vice mayor. At ang mga konsihalis sa bayan kasi 8 ang 8 councilors sa municipality at 10 sa city. Ayan. Kaya huwag kayong kukurap. Bakit? Baka mamaya pagkakurap ninyo Biglang nagbago. biglang nabago yung machine. Ayan. Ay, hindi naman. Sana po gawin natin na malinis at mapayapa ang halalan. Dahil yung balita nga ilang mga lugar ang may mga nangyayaring harassment. Kaya ang ating kapulisan, headed by PNP Provincial Director Rolefer Kapukyan, ay talagang busy. ang balita ko, according to Kuya Jonathan, na nakikipag-communicate kay PD sa pamamagitan ng kanyang sekretary, ay umiikot sa iba't ibang distrito. Oo, At inaalam ang sitwasyon ng mga bawat bayan. Lalong-lalo doon sa 6th District dahil sa medyo Eastern Pangasinan. Medyo mainit ang panahon doon. Mainit ang halalan.
Oo. Kaya yung nangyari nung nakaraan talagang nakakalungkot na pangyayari na hindi alam ng police officer na yun na pala yung panghuli niyang pamamaalam sa pamilya. Nawala siyang malay-malay. Siya po ay napadaan lang doon dahil may narinig siyang putukan. Dahil siyempre pulis kahit na pauwi niya ng bahay, siyempre pulisya kailangan na umakto rin at tumawag ng yung mga kasama niya. Pero yun nga, habang nagkakaroon ng discussion, may bumaril sa kanya. Patay. Yung mainit na usapin din dyan po sa may bayan ng Sual naman. Oo. Yung pinakahuling report na mayroong mga kalalakihan ang pumunta sa isang bahay ng kapitan. Kaya nga yun yung si Barangay Captain Ronald Doquinya ng Barangay Cabalitian. Ay, ilang barangay yun? Island Barangay yan. Yeah, ilang barangay. Oo. So, grabe pala, 8 armadong kalalakihan. Ang pumunta. Sosimmalong dito na si Barangay Kapitan at sa binugbog ang anak. Ang may anak. Tignan nyo rin, no? Yung reaksyon nung kanyang, alam mo yung tatay na walang magawa, na binubugbog yung anak mo. Pero, dahil hindi ka makagalaw dahil may mga armadong kalalakihan. Oo. So yun ang nakakalungkot na pangyayari. Pati yung mga inosenteng tao nadadamay. Ang isang magulang lahat gagawin, maprotektahan lang ang kanyang anak. Oo. Pero itong si Kapitan ay sadyang walang nagawa at tinitingnan niya na lang. Yan. Ang akala niya nga daw papatayin na yung kanyang anak. Oo. Kaya dapat sana walang ganyan sanang pangyayari, fair lang ang laban sana. Itong natanggap natin dito, isang botante sa Cluster Precinct 09 sa San Carlos City ang nagreklamo matapos lumabas ang ibang pangalan ng mga binoto. Iba yung nasa resibo daw. Okay. Tanggapin natin ang pagulat mula sa labas ng himpilan si Kapaborito Joseph. Kapaborito Joseph Bakhani. Ayan, please go ahead, Kapaborito Joseph. Okay, 10-4 Kapaborito RJ at RJ na ako ng RJ. Pasensya na kayo, nasanay na ako. Partner ko, Kapaborito Errol at Kapaborito Dennis. Live mula dito sa ating kinalalagyan sa Barangay Basing, Binmali, Pangasinan. Ay kitang-kita rin po natin ang mga tao na talagang pilang-pila. Kahit na ang ilan na po sa kanila ay maansit na, ganun pa rin, talagang nagtitiis sa pila para lamang makabuto kahit na tirik ang araw kanina. Pero right now, makulimlim naman ang panahon. Kita natin sa tsura ng langit natin, kalangitan na makulimlim ang panahon dito ngayon sa ating kinalalagyan sa Barangay Basing. At kanina meron po tayong nakuha na live interview sa ating Provincial Comelec Officer na si Attorney Oganesa na courtesy of Philippine Information Agency dahil sa mga nangyayaring aberya na na-experience ng ating mga botante sa Automated Counting Machine o ACM. At panawagan na rin ng COMELEC na wag nang hintayin na dumating pa yung 7 o'clock in the evening bago po bumuto. Ganun pa man, kahit na late na po kayong dumating, provided na pagbagsak ng alas 7 ng gabi, andun na kayo sa perimeter at least 30 meters. Na andun na po kayo sa perimeter para po yellow pa rin kayong bumuto kahit lumagpas ng 7:01, 7:02 o 7:05 ng gabi. So ito pakinggan po natin, Kapaborito Dennis, Kapaborito Errol, yung interview kay Provincial Comelec Officer Attorney Oganesa.
legal aspect naman, na-addressan sila ng electoral board natin, mga complaint. And as to the other complaints naman, pare-pares yan na if they are not satisfied with the action of our electoral board, ay pwede silang mag-file later on ng kanilang protesta. Ano po ba yung mga na-report na po sa inyo? Yung sinasabi na iba daw yung lumabas sa vote receipt, meron daw yung walang binotohan pero may lumabas. So yung iba dyan may scanner problem ng ating machine na nasolusyonan naman na ng mga TSS or technicians natin, but mostly actually mga ano pa rin, mga taga-Comelec pa rin yung mga naka-address sa mga technical problems. But doon sa sinasabi nga na iba yung binoto, iba yung nagawan sila na, nabigyan sila ng proper guidance at advice ng ating mga electoral board. So, maliban po sa technical problems sa mga machines, meron pa rin po bang mga nawawadal ng pakalanan? Isa pa lang yung sinamahan ng council kanina doon sa level pa rin ng election officer ito. Pinipilit daw na bumoto, but yung sa record ni election officer, kasama siya sa na-detect na may multiple records, double records through the automated fingerprint identification system. So maliwanag na dalawa yung record niya at ang policy at guidance ng Comelec yan ay matatanggal yung kanilang pangalan, hindi sila makakamoto. At good thing nga dahil hanggang doon lang yung action ng Comelec. Actually pwede pang kasuhan yung mga yon, yung mga nakuhuli na may multiple records, but administrative na lang yung pinapababa ng Comelec na sanctions, which is yung hindi sila papayagang makaboto. Sir, hanggang sa kasalukuyan nila na po yung na-receive nyo po na incident ng mobile or sa Pangasinan? Nasa PNP pa. Sa PNP yung data. Kasi yung mga nahuli kahapon, ang advice na natin is DOJ filing dahil mas mabilis. Kasi pag sa Comelec, i-transmit sa main office, then magde-decide pa ang Comelec na pipili kung kaninong Comelec lawyer i-assign yung investigation. And then baka yung iba is idadaan pa sa show cause order. Ay yung sa DOJ direct filing na yan. Sir, may pag-asa ba na yung mga reklamo kasi nagkakaroon ng problema doon sa result niyo na ulitin niyo ng bumoto ulit? 1:1 yung balot natin. But kung yung pagka-reject ng balota ng botante ay wala siyang kasalanan, pwede silang na-issuean. But case-to-case basis yan. Hindi lahat ng nagreklamo ay mapapalitan yung kanilang balota. Sir, during the testing po ng mga ECM po natin, ano po ba yung madalas po na nakita po na irregularities or if there is sa mga ECM? Hindi siya irregularity kundi glitch. Yung iba is scanner problem. So ang sagot lang naman dyan is linisan. Pangalawa is yung smart card ng I think Balungaw na ayun, kailangan ilan sa command center at kaya na-delay yung kanilang FTS. But for now, lahat nakapag-convene. Walang nagka-problema na smart card. Wala rin nagre-raise ngayon na issue on USBs. More on scanners. Sir, sa Comelec lalapit lahat ng mga wala makitang pangalan. Kasi kaninang madaling araw doon sa area na pinuntahan ko, may dating TDL at hindi niya mahanap yung pangalan niya doon sa precinct niya. Pero doon yung nung nagparehistro siya doon. Sa Comelec pa rin sila. Comelec pa rin. Open, sir, hanggang buong araw. Hanggat may kasi kami after nitong voting submission ng mga documents from the EBs 24 hours kami. At yung mga hindi naman dahil sa hindi niya nakita sa list na nakapaskil yung pangalan niya. Unang-una doon muna sa isunod niya yung sa clustering. Kasi tuwing every election nababago yung clustering natin. So baka doon iba lang yung cluster na napuntahan niya. At kung wala talaga, then kay election officer. Kahit dun sa computerized na ginagawa ng PPCR. PPCRB, yung listahan na hawak ng PPCRB galing din sa Comelec. Sir, sa ngayon, yung mga scanner pa lang yung naging problema. Wala naman pong machine na kailangan palitin. Yung iba nagpalit na dahil talagang hindi mapagana yung scanner. But
di ba, naipalitan natin, may contingencies tayo. So may 6 na tayo na, or 7 yata na munisipyo na gumamit ng tig-isang contingency. Kaya ongoing pa rin yung voting. Dahil na may contingency. May kailangan na mapalitan, meron pa rin po bang matitira? Kaya nakita nyo yung mga tao dyan, sila yung magre-repair. DICT, DOST at saka Miro. At isang taga-Comelec. So nakahanda po sir. At yung report pa lang sa atin, tig-isa pa lang sila ng ginamit na scanner. So may, like si Ordaneta, mayroon siyang 17 na contingencies. Example lang to, hindi na report na gumamit na si Ordaneta ng contingency niya. Pero siya, mayroon siyang hawak na 17. So far, wala pa naman siya nire-report na pinalitan niya. So, ready pa rin standby. But in-advise na rin natin sila na kahit isa pa lang yung pinalitan, dalhin na rin dito para magawa na at makaready rin na ibalik na gamitin ulit kung may kulanin na yung machine contingencies. Sir, siguro payo sa mga kababayan po natin na hindi pa rin bumoto kasi kanina medyo kakaunti pa lang yung vote. Yes, pinahaba yung voting hours natin, but baka yung ugali kasi natin na matagal pa, parang sa registration. So baka mamaya nag-mall pa kayo, pagbalik nyo 7:30 na, 7 a.m. to 7 p.m. yung regular voting hours. By experience din, after lunch hindi na ganun kahaba yung pila. So monitor, then kung sa inyo, kung sa tingin nila is mas convenient sila sa hapon, i-monitor na baka mamaya malampasan na yung voting hours. At pangalawa, yung pag-shade ng ballots, patuyuan muna, huwag silang magmadali na mag-feed sa machine. At then, kung may sinundan sila, see to it na nakuha mo na yung sinusundan nila yung vote receipt niya, para kung sila na yung nag-feed na hindi pa nakukuha ni sinusundan ng botante, ang mapiprint sa kanila, ang makukuha nila doon sa timing is yung resibo ni sinundan nila. So kaya bago sila mag-feed, see to it na nakuha na ni earlier voter yung kanyang resibo. Karamihan din na observation dyan, yung mga nagsasabi kanina na iba yung binotohan, iba yung nasa resibo, dahil ganon. Yung resibo nung naunang botante yung nakuha nila. So, timing lang, huwag magmadali. Sir, hanggang dahil nabanggit niyo hanggang alas 7 lang, hanggang ilang metro yung tatanggapin ka kung sakali may mga umabot? 30 meters na radius, ganun pa rin. Humaba yung voting hours pero hindi pinaluwag yung radius. Thank you, sir. Okay, so yan kapaborito Dennis, kapaborito Errol, ang paglilinaw ng ating provincial Comelec officer na si Atty. Oganesa. At i-double check lang natin, lalong-lalo na para sa kapakanan ng hindi pa nakakapagbuto. I-double check nyo lagi yung inyong mga ballots na bibigay sa inyo sa presinto, na siguraduhin malinis po yon at walang marka para hindi po magka-aberya mamaya pagka pinasok na sa automated counting machine. Otherwise, magkaka-aberya po yan, pero make sure na pag tinanggap nyo yun malinis, kasi pagka nakita nyo na may dumi, pwede hong palitan ng mga nandyan sa mga voting precinct, ng mga election officers. So, yan muna ang ating may ulat mula rito sa Barangay Basing, Binmali, Pangasinan. Ako po si Joseph Canilang Bacani, nag-uulat para sa Bantay Halalan 2025 ng Radyo Pangasinan Paborito. Thank you very much sa kapaborito Joseph Canilang Bacani mula dyan sa bayan ng Binmali, Pangasinan. Yung nabanggit hanggang alas 7 lamang. Hanggang alas 7. Pero pag ikaw ay nasa vicinity, nandun ka sa loob ng nandun ka nakapila, kung may pila pa that time, at naabutan ka ng alas 7, ay tatapusin yun. Correct. Kasi may mga nagbabantay naman dun eh. Pero pag pasado alas 7 na, tsaka ka palang dumating, sorry. Close na. Ayan. Yung sinabi ni Comelec, Provincial Comelec Oganesa, technical
problem daw. Yung mga reklamo na nagkakaroon ng problema doon sa kanilang binoto. Kanilang binoto. So, pinaliwanag niya, dapat na yung balutan ninyo, pag nasid nyo yan, huwag magmadali dahil basa pa yan eh. Oo. At kung ilalagay nyo na doon sa counting machine, yung balutan ninyo, make sure na yung sinusundan nyo, nakuha niya yung resibo. Kasi baka yung resibo napupunta sa inyo, titingnan nyo. Yun yung nasa likod mo. Oh. O yung sinusundan mo. Sinusundan mo, iba yung binoto ko, kamo yung pala hindi nakuha ng sinusundan mo. Yun yung mga dapat natin tignan mabuti, at dapat na makuha natin yung ating mga resibo bago tayo umalis diyan sa tabi ng yung counting machine na yan, kaya marami po na mga reklamo na ating natatanggap din pero naman merong diyan nag-aasikaso at sabi nga nila, sabi ni Kumilik Organisa, kung may mga reklamo, meron tatanggap na hindi doon sa mismong polling precinct para hindi maabala yung mga hindi pwedeng maantala o mahinto. Yung election na process doon sa mga precinct na yan. Kaya't dapat sana tignan niyo yung mga baluta ninyo. Bago ibigay yung baluta, tignan niyo kung malinis. Bago nyo kunin yan at siguraduhin nyo yung kamay ninyo malinis baka mamaya merong uling yung kamay ninyo. Yung sinasabing patuyuin mo na bawat shade, syempre mag-umpisa yan sa senador, ay wag nyong madaliin. Correct. Hayaan nyong matuyo ng konti. Kasi kita mo, kaninang madaling araw, 5 a.m., as early as 5 a.m., ay nag-umpisa na itong eleksyon. Dahil may yung mga senior citizens sa PWD. Yung 5 to 7 and then yung regular na 7 o'clock onwards. Ngayon, magmula alas 5 hanggang ngayon alas 2 ay 9 na oras na yan. Correct. 9 na oras na bumuboto. At ongoing pa rin. So meron pa tayong 3, 4, 5, 6, may 5 oras pa. Apat at kalahati kasi 2:25 na. Meron pang 4.5 hours para bumoto. At ikaw din. Ayan, siyempre pumunta tayo mamaya, karapatan natin na bumoto. Dahil hindi tayo nakipag-siksikan kaninang umaga bagkos tayo ay nag-duty muna. Tayo muna ay nagtrabaho, pero after nito, tsaka rin ako boboto. Ayan, okay. Kaya meron pang ilang oras pa natitira? 4 at kalahati. 4 at kalahati. Hanggang alas 7 ng gabi. Punta na kayo doon sa mga polling places para sa ganun kung hindi nyo pa alam kung saan presinto kayo, hanapin ninyo. Kasi ngayon, merong doon sa harap. Merong mga nag-assist. Pagpasok nyo ng gate ng mga school, ay kung hindi nyo pa alam yung inyong presinto, tatanungin nyo. Pwede nyo itanong o pwede nyo rin itanong doon kung nasan yung presintong nais nyo malaman. At saka yung lumit yung ngayon yung polling precinct ginawang clustered pero hindi na tulad nung 2022 na kung ikaw ay isang presinto doon lang lahat yon. Kunyari 74A. Sa isang kwarto, 74A lang lahat yon. Pero ngayon, parang sama-sama na yata. Yan. Kaya't, punta na lang kayo sa mga polling precinct para sa ganun, makita ninyo at kung nandoon yung pangalan ninyo, makapagboto na kayo. Huwag nyo nang antayin yung 7 o'clock kasi ang ugali ng Pilipino kuminsan last hour Di ba? Last hour. Mahirap yung last hour. Yung diba? aligaga, habol-habol. Mahirap yun. Mas maganda yung maaga ka na para sa ganon, pagkatapos mo, uwi ka ng bahay, magpahinga ka na. At kung napuyat ka kagabi, pwede ka bang matulog? Bakit ka napuyat? Siyempre, pakurong. Ng pakurong? Pakurong. Ayan.
Maraming maraming mga sabi nila namukhang namukhang asim yung kailang mukha nung Mamayang pakurong, yung mga binibigay, ay tanggapin nyo. Binibigay, hindi nyo naman hinihingi yan eh. Pero ang iboto nyo, yung alam nyo mapaglilingkuran kayo. Ayan, ngayon. Kunin mo yung pera, iboto mo yung kursunada, edi sinong panalo? Kaya yung mga mismong botante na nag-isip yung sa mga karapat-dapat na iboto. Actually, yung vote buying, vote selling, bawal talaga yan eh. Bawal talaga eh. Kaya patago nga eh. Patago. Kung may may mga pulis tago. Patago nga eh. Merong batik. Yung mga iba dyan, nahuli. Yan. May sibwakan. Nahuli. Yan. Nahuli sila. May ebidensya. Ipailan sila ng kaso ngayon. Yari sila. Okay. Bago tayo dumako sa lampang mga issue at yung mga tanggapin natin yung mga reports mula sa ating mga reporters sa labas ng himpilan, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! diyan sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Alas 2:32 ng hapon sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan ang special coverage ng Bantay Halalan 2025 dito lamang sa ating himpilan DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Siyempre,
ang inyo pong nakakasama sa hapong ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magterion Lingkor at Timothy Pangasinan Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa technical control ang tatlong poging-pogi sa lalawigan ng Pangasinan. Walang iba si Engineer Dennis Trelio Palaganas, Engineer Richard Gutierrez Ulanday, at Engineer Nixon Gutierrez Dakal. Yun, talagang full force ang ating Ayan. kasamahan sa aspeto technical. Oo, siyempre nandito rin ang kailang kuya, si Dennis Padilla. At nandito ang kanilang lolo, Ay, sigurado. Dennis Muhares. Ayan. Sige. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita diyan, mga nangyayari sa inyong mga lugar, pwede kayong tumawag sa ating telephone number, cellphone number 0939-100-9931. Ayan, bukas po yan. At saka yung aking personal na number 0946-503-6465 para may parating ninyo yung mga hinaing ninyo, kung ano pong nangyayari dyan, kung tama ba yung binoto ninyo, gusto magreklamo. Tama na nga gusto ba magreklamo, ano yun, no? Kung mali yung nasa resibo nyo, merong mag-asikaso sa inyo dyan. Hoy, meron yung pinarating na balita na daw yung isang mataas na opisyal pinapasok halos lahat ng party list pinapasok sa Pangasinan Kawawa naman yung kasama niya, iniwanan yung kasama niya. Kaya pala napakaraming party list dito. Pero hindi naman sila bawal na pumasok, pero pero ang sinusuportahan merong pariking na kindat. So gabay ko ni yung sumuporta sa kanya nung nakarang eleksyon may nasasabi na ngayon bakit pinapasok yung sinuportahan yung ibang mga party list, yung party list na sumuporta sa kanya hindi sinuportahan. Iba yung kanyang iba yung kanyang ibinubulong. So isang kwan dyan, ibig sabihin yan, sinuportahan niya yung mga outsider, yung sarili niyang kababayan at kasama niya, hindi ayaw niya suportahan. Ano pong kwan dyan, dahilan? Di ba? Yan dyan yung nakikita kung meron siya talagang pagmamahal sa lalawigan ng Pangasinan. Mismong kasama niya, iniiwanan niya di ba? Kaya nga yung mga nakakausap natin sabi nila ibang klase itong ngayon namumuno, ibang klase. Bakit? Wala siyang pagmamahal sa sariling probinsya Wala siyang pagmamahal sa mga kasama niya iniiwanan niya pinapasok yung mga ibang dito, yun ang sinusuportahan niya. Nasa ngayon yung mga tumulong sa kanya. Marlito de los Santos. Ayan, taga saan ka Mr. de los Santos? Yung pagiging pribilehiyo sa pagboto yung mga kandidato ay pwede na palang sila lang yung mauna sa kunyari sisingit na sa pila. Privilege pala nila yun. Yung mga kumakandidato. Pero iba naman yung nangyari dyan sa may butuan. Bakit? Nag-aaway yung kandidato at saka pulis. Bakit siya nag-aaway? Kasi gusto ng mga pulis mauna na yung kandidato. Yung kandidato gusto niya naman pumila. Alam mo kasi hindi pwede magtagal din yung kandidato sa polling precinct sa polling area kasi bawal. Kaya kung yung pulis ginagawa niya yung tungkulin niya bilang law enforcer. Pero dahil dyan, nagtalo sila. Nagkaroon ng kaunting may init na salita. Hindi naman masyado. Pero... Kasi ganito yan yung isang kandidato kasi, pag nagtagal sa
polling area yan, polling places yan, pwede yang ma-influensyan yung mga mga botanting kagaya niya di ba? So yun yung ngayon, sinasabi na COMELEC na dapat huwag mamalagi yung mga kandidato sa mga polling places sa Kapaborito Errol. Dahil siyempre may mga pakaway-kaway, pakindat-kindat, patambay-tambay dyan sa vicinity, pinagbabawal at po saka yung mga at saka yung mga barangay official. Merong 50 meters yata kung hindi ko nagkakamali, 50 meters away from polling places. Doon sila mamalagi. Hindi yung nandoon sila sa may gate o kaya doon sa loob ng polling area. Hindi pwede po yun. May may rituals kung saan sila mamalagi. Ayan, kahit kung may mga nakikita kayo diyan na alig-aligid na mga barangay official sa mismong polling places, pwede niyo itawag dito para sa ganun maaktuhan natin 'yan. Kasi baka kasi pinayagan na yung mga barangay official na sila po pwedeng makialam itong midterm election. Siyempre pag nasa polling places yung barangay official, alam nila na siya ay hindi, basta wag lang siyang doon. Tulad dyan sa may Mangaldan, yung isang watcher may ginaguide daw na boboto. Napag-alaman na tao pala ng isang kumakandidato sa mataas na posisyon. Kaya bawal po yung gano'n. Bawal po yun. Bawal po yun. Kahit na yung mga senior citizen, hindi pwedeng yung mga watcher dyan o kaya anumang dyan na makialam maliban doon sa kapamilya mismo ng senior citizen na sumama doon sa mismong polling area. Kaya may mga guidelines na binigay naman ng Commission on Election regarding sa tamang pagboto. May mga sinusundan po tayo. Kaya para sa ganun hindi magkaroon ng anumang pangyayari sa voting area, dapat na sumunod tayo sa mga guidelines ng COMELEC. Yung mga dyan, watcher dyan, itinalaga kayo na watcher, kayo po ay magbantay at at saka yung watcher ngayon wala pang masyadong wala pang masyadong trabaho dahil magmamatsyag lang kayo, wala pa naman bilangan. Kaya nga pero yung mag-assist ka ng mga boboto, hindi pwede. Hindi pwede yun. Hindi pwede. Ayan. Bawal na rin yung pagbibigay ng mga flyers, ang tawag doon, yung bawal yan. Bawal na yan, bawal na. Kaya't yun ang mga dapat nating iwasan para hindi tayo questionin ng Commission on Election. At napansin ko rin bawat polling area ay may mga alagad ng batas na itinalaga. Kaya't sila po yung magmamantina ng kayusan, katahimikan sa isang lugar. Lalo na yung mga may mga bayan kasi dito sa Pangasinan na yun po ay under yellow category yata di ba? Yun po yung mga nasa watch list ng COMELEC. Meron akong dito, mga konting aberya na babasahin at aberya pero napakarami. Kaunti, marami. Oo. Ako konti tapos marami pala. Ito, na habang patuloy ang ating halalan, nagkaroon ng mga technical na aberya sa ilang voting precinct dyan sa bayan ng Lingayen. Ito, sa may barangay Manibok, Cluster 59, kaninang umaga, nagka-problema ang automated counting machine dulot ng paper jam
Kaya nagkaantala. Sa may barangay Libsong, ay parehong problema din, paper jam. Sa may barangay Pangapisan North, nagkaroon din ng paper jam. Puro paper jam, Ayaw nyo ba ng strawberry jam? Puro paper jam na lang. Paper jam. Oo. Sa may Tumalon yung papel. palamanan yung papel, no? Tumalon yung papel. Paper jam. Hindi, jump yan. Ayan. Sa may Pangapisan Sur, kaninang umaga rin ay 5 balota ang na-reject dahil sa punit at problema sa makina. Punit? Sino ang napunit? Hindi, napupunit siguro habang boto. May punit, kaya ayaw basahin. Ayaw basahin talaga pag napunit. At Puro, teka, parang puro linggayin yung yung nababasa ko. Teka, bakit? Bakit puro linggayin? May mga problema. Baka dyan nagka-problema. Baka dyan na ilagay yung mga problemang machine. Ay, hindi. Hindi naman, no? Oo. Nagkataon lang. May mga kaunting problema. Na dapat ayusin ng Commission on Election. Sa may yung nabanggit ko kanina? Libsong, sa Pangapisan North, sa Pangapisan Sur. Ito na, Barangay Poblasyon. Magsaysay. Ay bawat presinto ay nagkaroon pa rin ng paper jam uli sa Barangay Libsong East. At sa Barangay Namolan, ACM malfunction. Ang makina ay hindi tumatanggap ng balota. Baka marumi. Pero nare-resolve din after mga ilang minuto. Nagagawan din ng paraan. Barangay Durungan, yung kanilang voting machine ay hindi tumatanggap ng balota. Kaya yun, inayos uli. At yan po yung mga lugar kung saan ay nagkaroon ng konting problema. Pero ito ay nare-resolve. Ang tanong diyan, di ba nagkaroon ng yung dry run sa mga... Siyempre, pag sa dry run, ilang piraso? Ilang piraso? Yun siguro actual na ito yung dry run siguro, yun yung malinis. Yun yung hindi nagmamalfunction, hindi nagkakaroon ng problema. Nung dry run, perfect. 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 Ito, perfect. Pero sa tingin mo, magiging maayos ba ito hanggang matapos? Ay, kung may mga problema... Kasi nakakatakot yung mga ganitong bagay Lalo na ito, dyan sa may syudad ng San Carlos, may nagre-reklamo dahil lumabas ang ibang pangalan ng mga binoto niya sa resibo. Sa may Barangay Bulingit. Sa kanyang balota. Marami yan. Maraming mga ganyan na lumalabas dyan sa... Defective daw ang machine, sabi ng Electoral Board. Defective ang machine? Bakit nila tinanggap? Kung defective yan, bakit tinanggap ng Comelec? Hindi, ang sabi naman ay sa mga susunod na print naman ay maayos na. Basta inaaktuhan nila. Baka yung yung bumoto na ayaw ng machine. yung bumoto na defective yung naging defective ayaw ng machine, yung sumunod gusto ng machine. Kaya dapat na yan. Sana gawin natin na malinis, wala ka sanang reklamo, pero wala nga makaka-perfect yan pati yung nagngangalang perfecto, hindi niya ma-perfect yung ginagawa niya, di ba? Walang perfecto na tao. Yung machine po ay galing po sa ibang bansa yan. Ngayon deliver dito, hindi naman pwedeng lahat yan ibubuksan para i-dry run, di ba? Kaya ilang ilang machine ang yung ginamit para i-dry run. Wala namang depekto nung nag-dry run ng Comelec. Bakit nung pagdating sa presinto, pagdating na botohan, may mga technical problem. Dyan sa may sa may Barangay Gayaman yata yun. Gayaman? Oo, Barangay Gayaman ay pumila ang isang lalaki sa voting precinct upang bumoto. Pagkatapos siyang bumoto ay nakaramdam siya ng pagkahilo. Bigla siyang natumba. Baka sa init ng panahon. Nawalan ng malay. Ngunit
nang suriin siya ng medics, Oo. inanunsyo nilang patay na ito. O baka kuan, may sakit sa puso. Kaninang umaga. Baka may sakit sa puso, hindi niya nakayanan yung Yung init ng panahon. Pero alas 7 pa lang yan. Oo, kaya talagang may O baka sakit naman puyat. sa pakurong. Hindi natin alam yan siyempre, ang nakakalam dyan, yung doktor na nag-suri sa Doktor kanya. lamang po ang... O yung medical certificate, kung anong kinalabasan doon, sila po yung makakapagsabi, yung mga doctors. So ano po yung sanhi ng pagkamatay? Mhm. Ayan. Ayun po yung dapat nating malaman sa mga attending physician ng biktima. Ito na yung sinasabi mo kanina, Mm. maisingit ko lang dahil nabanggit mo kanina itong mga pagbibigay ng kung ano-ano mang parapernalya. Oho. Mga sample ballots. Bawal. Ang matindi dyan, yung kanilang ipinamimigay ay meron pang kalakip. Ha? Kanina. Kanina. Ha? Kanina. Nilalawin natin yan. Kaya ito ay bawal po. Unang-una, bawal yung pamimigay ng mga leaflets na merong mga mukha ng kandidato dahil tapos na po ang Campaign period. Ang pangangampanya. Yan po. At sa isang bayan kasi may nahuli. Mabuti na huli. Nako. Ha? May nasita. Ano nasita? Na namimigay ng tarjeta. Na may... Parang hinihingal ka. Parang hinahabol ka. Ay, nakalakip. Magkano? Hindi ko alam. Ayun. Alamin natin yan. Oo. Itong si Juan siguro nakatanggap na rin. Sino? Si Robert Karunungan Munda Cruz. Ay, si Uncle Bart. Nakatanggap din siguro ng mga reklamo. Araw-araw naman nakakatanggap ng pagmamahal yan. At saka sinishare niya yung mga blessing. Ayan, magandang hapon sa iyo, Kuya Robert Karunungan Munda Cruz. Ganon din si Irene Ibanez. Diyan sa Infanta, Pangasinan. Kumusta kayo dito, Ili Infanta? Sino ti napigsa nga kwa dito? Secret. Ang mga to tipigsada mo, may pigsa. Napigsa, magaling. May pigsa, may may tinubuan na kinjadibot ko. Hindi dumaman. Kinman na may... Pigsa ko na, pigsa. May pulsa. Pigsa ba? Kayo po nakapagboto na, Kuya Robert Munda Cruz. Patingin nga ng iyong daliri. Ganun mo nga sa akin, meron akong kuko, pero wala pa akong Wala pang ink. Ibig sabihin, hindi pa nakaboto. Tingnan nyo, wala pa, yan, number 1. Hindi pa ako nakaboto. Ang sabi, oo nga, saan ka ba lalagyan ng ink? Dito. Yan, number 1. Bago ka bumoto, anong gagawin mo? Think. Isipin mo muna. Isipin mo muna. Ayan, number 1. Tama, di ba? Ayan. Kaya pumunta na po kayo kung hindi pa kayo nakakaboto, si Rosie Patayan. Naku, patay tayo dyan. Hindi, apelido. Ay, apelido pa yan. Apelido. Rosie Patayan, ang apelido niya, Patayan. Anto pa burarag Burarag so? Pakaning numudo pak. Agar ka Patayan, pero wala mo. Yung hindi, malinaw yung camera natin eh. Oo, malinaw eh. Tingnan mo yung mukha ko parang sunog na. Singa bao at tuk-tuk. parang sunog na. Hindi, parang litson eh. Pulang-pula parang litson. Galing kami kasi sa init kanina. Kaya painsanan po kayo kung yung mukha namin parang yung litson. Ayan. Kayo po nagpapatawa ng kaunti para mawala yung inyong mga problema. Hindi ako natatawa sa iyo. Lalo na yung mga bumoto na lumabas yung kailang resibo, iba yung pangalan na nandoon. Nakakabahala yan pag hindi hindi ma-resolve. Ayan, hindi, nandiyan naman ang Comelec
may kwan daw nag-aasikaso sa kanila O, sana po mabigyan ng solusyon yung mga problema na yan, ano? Para sa ganun maniwala ang taong bayan na ang Commission on Election talagang fair. Pinapairal nila yung fair, honest and orderly election. Sige. Magandang hapon sa dyan sa may bayan ng Dasul. Si Presi Garcia. Good afternoon sa iyo. Yung paliwanag ni Chairman George Erwin Garcia ay yung mga ACMs na nagluluwa ng balota automated counting machine, ACM, ano? ACM, oo. Iba yung VCM. Dati yan ang tawag vote counting machine. Yan. Pero ngayon ACM ngayon. Automated naman. Yung dati VCM, vote counting machines. Ngayon, automated counting machines. Ayan, Oo, ayon daw kay Comelec Chairman Garcia, kaya nagluluwa ng balota yung mga makina dahil sa iba yung init ng panahon. Init ng panahon. Oo. Umiinit din yung makina. Nagpapainit. Dahil sa init ng panahon, umiinit din yung ulo ng mga botante. Umiinit din ang umiinit din yung makina. Yun ang sabi ng Comelec. Ayun ang paliwanag ng Comelec chairman George Erwin Garcia. Hindi natin masisisi kung ano nang kailang findings dyan sa mga makina na yan. Kaya mayroong niluluwa na mga baluta. Kaya't sana nilagay nila sa yung baluta sa freezer para malamig. Hindi mainit. Sa aircon. Sa aircon. Yun pala ang sinasabi ni Comelec Chairman Garcia. Dahil sa init ng panahon, dahil sa init ng politika, umiinit rin ang dugo ng mga botante. Dahil iba yung nandoon sa kanilang resibo, sa kanilang aktual na binoto. Yung mga hindi pa nakakapunta ng kanilang presinto para bumoto. Bumoto na kayo. Bumoto na kayo. Tandaan, boboto tayo, hindi bobo tayo. Ayan. Isiping mabuti. Boboto tayo, hindi naayon sa ating konsensya. At siyempre pinag-isipan yan. Kaya hindi nga bobo tayo. Kaya nga mas mataas yung isip kaysa yung di ba? Bulsa yung isip nasa taas, yung bulsa nasa baba. Dapat sundin natin yung nasa isip natin. Yung pera. Wala mo. Ano yan? Saan ka pupunta? Ano yan? Saan? Boot buying ka? Mag-boot buying ka? Boot buying sa? Ganun ba? Sige. Good luck. Sige, tawag ka. Tawag ka. Pero pagdating ng alas 4, balik ka dito. Ibang tawagan mo. Balik ka dito. Si manager. Ayan, Hindi, meron lang siyang re-respondihan. Ayan, may tawag, na may kaunting problema. At malalaman natin yan mamaya. Sa atin, walang doon sa balik tayo doon sa Sual. Ano na ang kaganapan ngayon dyan sa Sual kaya? Si Sasual ay nakaboto na rin si Mayor Dong Kalugay. Kaninang umaga. Actually, meron siyang statement. Meron siyang statement na interview ng ating mga kasamahan. Doon sa mismong Sual Pangasinan. At pakinggan natin yung audio. Ito ay interview ng ating mga kasamahan. Hiramin natin yung audio lang naman. Ito ay statement po ni Mayor Liseldo Dong Kalugay. Dito sa bayan ng Sual, alam po ninyo kung paano po ako magserbisyo at kung paano ko mahalin po kayo at kung ano man po yung mga nangyayari sa ngayon. Alam ko po, ito po ay hindi
hindi po ibibigay ng Panginoong Diyos kung ito ay mga masasama. Kaya lagi po akong nagdadasal na ni isang patak na dugo, wala pong papatak po dito sa ating bayan. Ang gusto ko po ay kapayapaan at katahimikan dito po sa ating bayan. Para po sa mga Suwalingans. Ayan. Siyempre po, hindi ko po kayo iiwan at nandito po ako bilang inyong mayor. Yun nga po, napakabigat po sa ating kalooban dahil una, na termino ko po, wala naman pong ganitong nangyaring sakitan. At pangalawa, wala rin pong nangyari. Ito po, hindi ko po alam kung anong nangyari. Kaya ang sabi ko sa Panginoon, ikaw na ang bahala. At alam ko po na hindi nyo kami pababayaan. At huwag naman po sanang idaan sa dahas kung sino po talaga ang gugustuhin po ng tao. Tanggapin po natin kung nang maluwag po sa ating kalooban. Yun po ang gusto kong mangyari. Sa mga kababayan ko po sa Suwalingans, ako po ay nakikiusap po sa inyo na kung ano man yung mga sagutan dyan, huwag po kayong makialam. Idaan po natin sa tamang proseso, may batas naman po tayo. At siyempre, una, andyan ang Panginoong Diyos, hindi po tayo ganoon. Simula nung una pong akong bumoto, nung first term ko po, pumila po ako dito ng alas 8, natapos po ako ng alas 2. Wala naman pong special eh. Lahat po pare-parehas po tayo. Wala pong mayor, wala pong special, wala pong VIP. Pare-parehas lang po tayong tao. Nagkataon lang kumandidato po tayong mayor. So wala pong special kung mahirap ka man, mayaman ka. Pantay-pantay lang po ang batas. Ganun po. Sa mga gumawa po ng mga karahasan, sasagutin po nila yon sa batas. Pero mas nakakatakot kung sasagutin nila sa Panginoon Diyos. Mayor, mensahe niyo naman po sa mga supporters ninyo at sa mga aliado po ninyo na naging biktima sa mga nabiktima po ng mga kasama natin at kaibigan at supporter, huwag po kayong mag-alala at darating po, lalabas ang totoo kung sino po ang may gawa nito. Makakamit din po natin ang justisya para dyan. Kaya andito lang po ang inyong mayor, hindi ko po kayo pababayaan, hindi ko po kayo iiwan. Anong mensahe niyo po sa mga... Okay. So, yun po ang mensahe ni Mayor Lesildo Dungkalugay ng bayan ng Sual, Ito Pangasinan. ay bago bumoto. Bago Doon sa bumoto. may, kanilang presinto, habang nakapila ay ini-interview ng mga kasamahan natin sa Profesyon. Thank you very much sa may-ari ng video. Ayan, na ginamit natin pero audio lang ang ipinlay. Thank you, Sir Jay. Okay. So, mamaya talakayan natin yung mga kaganapan at nangyari dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan, makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Pumanaw ka Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa at karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mo ganap ang iyong sarili para sa amin. O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat. Ako ay nananalig sa iyo. Banal na Diyos, banal na puspos na makapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong mundo. Banal na Diyos, banal na puspos na makapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong mundo. Banal na Diyos, banal na puspos na makapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong mundo. Amen. O Jesus, Hari ng awa, kami ay nananalig sa iyo. Ang Radyo Pangasinan ay bumabati sa inyo ng magandang hapon sa inyong lahat.
Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, Mangin, Mayombo, Pantal, Poblacion Oeste, Tagjat Puguchico, Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga, musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan. Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Pantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Alas 3:05 ng hapon sa ating special coverage ng Bantay Halalan 2025. Ang inyo pong nakakasama hanggang alas 4 ng hapon tayo. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactario Lingcora, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa technical control ang tatlong magigiting na, at puging-pugi na co-pilot natin, si Engineer Dennis Palaganas, Engineer Richard Olanday at Engineer Nixon Dakal. 4 na oras na lamang po para Ayan. makaboto. Teka, 4 na oras. Huwag kang mabibilang, nandito pa tayo eh. Okay, saglit lang. Abrido ka? Oo, basta may 4 na oras pa lamang po. Kasalukuyan kong tinatanong tong puso ko kung sino yung maiboboto ko eh. Basta kung sino yung alam mong makakapagsilbi. Ayan. Sa taong bayan. Kasi importante yan yung magbibigay ng tamang serbisyo. Ayan. Kaya kung may katanungan kayo, may mga gusto kayong iparating,
bukas po ang aming linya, 0939-100-9931. At ganoon din po sa ating Facebook, live po tayo sa ating Bantay Halalan 2025 special coverage sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, sama-sama tayo hanggang mamaya. Hanggang mamayang matapos ang eleksyon, dahil kayo po pagkatapos naming magprograma, pupunta rin kami sa mga iba't ibang mga bayan, iba't ibang mga presento upang alamin ang sitwasyon sa mga iba't ibang mga lugar. At meron tayong natanggap na balita. May report na hanggang ngayon meron pa ring vote buying. May vote buying, tapos na yung campaign period, election period na. Diyan ho sa may bayan ng Bugalyon. Ayan, may napabalitang may vote buying. Yan. Kaya yun po ay bine-verify natin. Bine-verify natin kung anong barangay na at nakikipag-ugnayan na po ang Radyo Pangasinan. Ayan. Kaya tinatawagan natin ang COMELEC at ganoon din ang Philippine National Police. O kaya kung may nakikinig dyan na nakakaalam ng kwento, pwede nyo hong itawag dito. Para sa ganoon makuha namin yung buong detalye dito sa sinasabi na may ongoing allegedly vote buying. Vote buying. Ayan. Kung sino man yan dapat na ma-file ng kaso yan yung kandidato na yan. Ayan. Kaya patuloy pa rin kami na kumakalap ng mga impormasyon para may parating sa ating mga kinakukulan kung ano po yung mga kaganapan dyan sa mga polling precinct sa mga barangays. Magandang hapon kay Marge Cayago. Ayan, nanonood sa ating palatuntunan. Diyan sa bayan ng Kalasyaw, marami po tayong mga taga-subaybay diyan, mga nanonood at saka nakikinig sa kailang mga radyo. Kayo ba'y nakapagboto na? Ayan, siyempre yung mga iba maaga silang pumunta para bumoto. Yung mga iba kasi inaantay nila hanggang hapon. Siguro inaantay nila yung pakurong pa hanggang mamaya bago sila bumoto. Ito, babasahin ko na naman tong pinost dito. Bumoto ng ayon sa iyong konsensya, hindi sa presyo ng pera. Ayan. Pera ay panandalian, ang boto ay pangmatagalan. Isang boto mo, kinabukasan ng bayan mo. Walang presyo ang prinsipyo. Ayan. Grabe, napakaganda. Saka kung pupunta kayo na bumoto, tingnan ninyo yung mga anak ninyo, haplusin nyo sila. At pag hinaplusin sila, ipanalangin ninyo na maganda sana ang kanilang kinabukasan. So paano nyo po mabibigyan ng tamang kinabukasan yan? Dapat napiliin ninyo yung tama na kandidato na mamuno, manilbihan sa inyong mga bayan, sa ating lalawigang Pangasinan. Kasi yung boto ninyo, diyan po nakasalalay lahat yung mga natin, kinabukasan ng ating mga pamilya, ating mga anak. Baka tatanungin nyo, paano nakakasalalay diyan? Siyempre, yung mga programa, tulad ng edukasyon, kung kinakailangan yung humingi ng tulong para mapaaral ninyo yung anak ninyo, siyempre kung tama yung iniluklok yun na leader, mabibigyan kayo ng tamang programa patungkol sa edukasyon. Ito, may binabasa na naman ako, pinost ng ito, matindi ito, University of the Philippines. Pinost niya lang naman. Pinost niya. Oo, sabi niya dito, sa 12 ng Mayo 2025, maghalal ng karapat-dapat
pumili ng may husay, pumili ng may dangal, Ayan. pumili ng tunay na maglilingkod sa bayan. Ayan, yun yun napakaganda ng ang mensahe. sinasabi namin palagi. Piliin yung tamang maglilingkod sa bayan. Para hindi tayo magsisi sa huli. 3 taon na naman yan. Pag iba yung binuto ninyo, 3 taon kayo mag-antay. Di ba? Meron yang mga nakaraang mga administrasyon noon, mga mayors na nanalo noon. May kakilala ako na pumunta yung humihingi ng tulong para sa hospital bill ng kanyang kapamilya. Ang sabi ng doktor, di ba tapos na yung serbisyo ko sa ng eleksyon. Bakit? Diba? Binayaran naman kita. Yun ang sinasabi. Gusto nyo bang ganun ang mangyayari? Pag kayo po ay nangangailangan ng tulong, at mali yung iniluklok nyo na kandidato, sasabihin sa inyo yun, anong nasa loobin ninyo? Diba? Kaya masama ang kalooban ninyo. Sinong sisihin nyo ngayon? Sisihin nyo ba yung kandidato? Hindi. Sarili nyo na kayo po yung bumoto sa kanya. Di ba? Gawin yun. Okay. Yung nabanggit ko daw kanina na nag-a-assist dun sa pagpasok mo ng gate, ang tawag pala dun ay Voter Assistance Desk. Oo. Okay. Tama nga naman yung mga nag-a-assist doon. Ayan. Kung saan mo pwedeng itanong, kung ipakiusap mong hanapin ng iyong presinto, o kaya magtanong ka kung nasaan yung presinto na pagbobotohan mo. Ayan. May mga guide na po doon. Voter Assistance Desk. Okay, thank you sa nag-text. Okay. Yung yung tungkol doon sa tinatalakay natin na party list kanina, kawawa kung sakaling wala tayong party list dito sa Pangasinan, outsider lahat, sa palagay nyo kaya maasikaso tayo dito sa Pangasinan, di ba? Basta ang mainam dyan tangkilikin ang sariling atin. Yun ang importante dyan. Ipaglaban natin ang karapatan ng ating mga kabayan. Kung may mga party list dito sa Pangasinan, may mga nagre-representa dito, dapat tingnan ninyo kung yun yung party list na yan ay nakakatulong, nakakapagbigay ng tamang serbisyo. Tulungan ninyo, at dapat iboto ninyo para sa ganon, pag kayo po ay lalapit sa party list na yan, kaagad naman na matutulungan kayo. Alam nyo na kung sino yung mga tumutulong dito na party list na kahit na walang eleksyon, nandyan na tumutulong in terms of education, in terms of hospital bill, nandyan po sila na tumutulong. Hindi yung party list na magpapakita lamang tuwing panahon ng eleksyon. Huwag yun. Kasi ang mga party list may kanya-kanyang nire-representa ang mga yan. Diba? May party list na nagre-representa sa mga agricultural sector, may mga nagrepresenta sa mga OFW, yun yung mga yan pero tingnan ninyo yung mga party list talaga na nakakatulong sa inyo at yung madali nyong kausapin, tinutulungan kayo kaagad. Ayan, tangkilikin ninyo ang party list na inyo pong kayo alam kababayan. Madali nyo malalapitan. Ayan, huwag kayong basta-basta maniwala sa leader na pinapasok niyo yung mga ibang party list na galing sa ibang probinsya. Nasaan ngayon yung mga kababayan niya ngayon na sila po yung nominee ng iba't ibang mga party list sa Pangasinan. Alas 3:16 ng hapon.
Magandang hapon din kay Analisa Opelendo Madarang. Ayan ang Burgos. At magandang hapon din kay Mother. Diyan sa may Dasol, Pangasinan. Bumuto na ba kayo? Meron akong binabasa dito na insidente dyan sa may bayan ng Malasiki. Oho. Doon may isang eskwelahan dyan, voting center, na nalito daw. Oh. Nalito sa? Nalito. Oh. Dahil may isang naligaw na balota. May naligaw na balota matapos itong basahin. Umabasa ng botante yung mga nakasulat na pangalan. Napansin niya na wala ang mga pangalan na tumatakbong opisyal sa Pangasinan. Oo. Ito daw ay mga nakakatawa naman to. Ang mga nakapangalan ay mga kandidato daw sa La Union. Yung lumabas sa kanya. Teka, bakit? Ano nangyari? Nilipad siguro ng internet. Baka nagkapalitan yung nagkapalitan yung ECM. Hindi kaya? Yung ECM ng La Union napunta sa Pangasinan. Naligaw daw naligaw. Daw allegedly. Oo. Kung gaano po katoto kasi bibiripay natin dito yan. Dito bumoto sa Malasiki. Oh. At nung kanyang ni-review yung walang mga taga Pangasinan. Yung lumabas doon sa binoto niya. Wala. Oo. Daw Napag-alaman na yung mga nakasulat pala doon isang lugar sa La Union. Oo. Kaya binigyan daw uli siya ng balota at bumoto uli. Teka. Parang kuwan yan parang kahinahinala. Bakit ang daming error? Ang daming mali. Akala ko ba kuwan na perfect yung mga kuwan na yan. ECM na yan. O ba't nagkakaroon ng ganyan? Yung sa bagay, yung kuwan nga, yung cellphone, pag pinalitan mo ng kuwan, simpak, iba na naman. Ang kuwan dyan, nakalagay ng mga pangalan, di ba? O kaya yung simpak mo, pwede mong i-delete yan. Hindi kaya ganito rin nangyayari dyan. O, sana yung mga problema na yan at kuwan, mariresolba ng Commission on Election. Huwag na tayong magtaka kung after nitong bilangan maraming magdagsaan na mga nagrereklamo. Dahil sa mga problemang naranasan sa araw na ito. Oho. Kaya siguro ang makakasagot na dyan ang COMELEC. Oo. Kung paano. Basta huwag nating isasang tabi yung kredibilidad ng eleksyon na ito. Sana mataas pa rin ang ating tingin sa mga nangyayaring ganito dahil kung ang ibinoto mo naman ay karapat-dapat na tao, wag sanang masayang dahil sa mga nangyayari. Oo. Kaya't kung may mga na-encounter kayong ganyan, kaagad ninyong ipagbigay alam sa mga yung nangyayaring problema pala, hindi lang pala dito sa atin. Dahil itong binabasa ko naman, dyan naman sa may Makati City, meron ding ACM na kumakain naman ng balota. Kumaga paper jam. Paper jam din. Yung binasa natin kanina, Lingayen, napakarami na barangay. Paper jam yun. Ito naman, Makati. Yung kanina naman, yung kay may bumoto, hindi niya ibinoto yung isang senador na sinasabi niya, pero paglabas, nakasulat yung isa. Na hindi niya naman ibinoto. Yan ang mga technical problem ng makina. Hindi po human error yan technical problem. Makina po ang may depekto diyan. Sige.
Magandang hapon kay Evangeline Alonso Augusto Untalan. Ayan. Agustin Untalan pala. Ayan, Augusto. Diyan sa may Kalasya, Pangasinan. Okay, yung mga iba pang gusto nyo iparating dito, pwede kayong magpadala sa ating Facebook page. Search lang po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. O kaya pwede kayong tumawag sa ating himpilan. Bukas po ang aming linya para malaman natin ang mga kaganapan sa inyong mga lugar. At makapagbigay na rin po kayo ng mga update kung ano-ano po ang inyong napapansin. At ito nga, yung sinabi natin, maging mapagmatsyag na rin. Pwede nyo pong ibahagi at i-share dito sa ating palatuntunan hanggang mamayang gabi po ang coverage ng Bantay Halalan 2025. Ayan, para sa ganun ay may parating namin na malinaw, buong buo, at kung sino po yung mga nanalo itong halalan, kung sino yung maglilingkod sa inyong mga lugar. Ayan. Sana po yung mga mananalo sa halalang ito dapat na manilbihan kayo ng tapat. Ibigay ninyo ang tamang serbisyo sa taong bayan dahil yun po yung ginampanan ninyo bilang sukli po sa ibinigay sa inyo na mandato ng mga botante. Ayan. Binigyan kayo ng mandato para maglingkod. Kaya dapat din suklihin ninyo ng magandang serbisyo. Okay. Yung mga gustong bumati sa kanilang mga mahal sa buhay, kung may mga nawawala dyan na kung may nawawala na mga kapamilya nila, baka sakaling hindi pa nakauwi dahil nasa boating place pa lang. Panawagan ninyo. O kaya panawagan ninyo sa mga kinakaukulan kung may mga problema dyan sa inyong mga lugar. Si Jerome Antinorio, nanawagan? Hindi, lang. Bumabati lang. Good luck daw sa'yo sa iyong kandidatura. Sino ba buboto ko? Kaliwang kandidato ay si Paridini. Ano ay kandidato? Ako po ay buboto sa mga kandidato. Kung sino yung iboboto ko, nasa akin na po yun. Ikaw lang yung nakakaalam. Pagdating ko sa presinto, wala pong nakakaalam kung sino yung iboboto ko. Wala pong nakakaalam kung sino po yung sinig ko doon sa aking baluta. Ang nakakaalam lang doon, ang Panginoon at saka ako. Ayan po. Kaya wag kayo pong matakot sa mga sinasabi nila na alam na namin kung sinong iboboto mo. Wag kayong maniwala dyan dahil hindi nyo naman sila kasama sa loob ng presinto, di ba? Paano nila malalaman yan? Kayo lang ang nakakaalam kung sino yung binoto ninyo. Okay, bago tayo dumako sa ilang pang mga issue at tanggapin yung mga reports mula sa ating mga reporters sa labas ng himpilan, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito. Santa Maria, Nandiyan Tayog. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Alas 3:30 ng hapon sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Bantay Halalan 2025 ang inyo pong nakakasama sa hapong ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor, Ato yung Magtipangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa technical control ang tatlong poging-pogi na co-pilot natin, si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanday. Ganon din si Engineer Nixon Dakar. Oo nga pala, thanks to Sir Rob RP Mejia of Mama Lols for our food on our special coverage of Bantay Halalan 2025. Ayan. Merong breakfast kanina, kakatapos lang nating mag-lunch at mamayang dinner meron uli. May merienda pa. Hating gabi, ikaw na lang. Kanina, umikot din kami ni Kapaborito Errol dyan sa may bayan ng Mapandan ay very peaceful ang halalan dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. At kanina rin, kaya umaga ay bumoto na rin si Mayor Christian Viga. Maaga rin siyang bumoto, alas 7:45. Sa precinct number 28, dyan sa may Pias Elementary School. Ayan. So nakabuto na po si Mayor Christian Viga kanina. Ayan. Sa mga nadaanan natin kanina na lugar, talagang tahimik at yung peaceful ang halalan. Ayan. Diyan sa may... Diyan kaya sa may sa may Kalasyaw. Sa Kalasyaw kanina, diyan sa Nalisian Bacayao Elementary School. Bumoto na rin kanina, kaninang alas 7, si retired General Romeo Bong Karamat. Si incoming Mayor Patrick Agustin Karamat, itong hapon na ito, siguro tapos ng hindi natin alam kung boboto pa lang o tapos boboto na. Ayan, pero very peaceful po dyan, dyan sa Barangay Nalisian Bacayao Elementary School. 3 presinto po yung nandyan.
At kanina talagang dumadagsa yung mga gustong bumuto diyan sa naturang lugar na yan. Nandyan din nakabantay yung mga kapulisan natin. Every ko nga pala polling place tigda 2 na mga pulis ang dineploy o itinalaga. At least may mga nakaantabay. Kaya't sila po yung nagmamamantina ng kayusan dito sa ginaganap na halalan sa iba't ibang mga presento dito sa buong bansang Pilipinas at lalong-lalo dito sa Pangasinan. Yung natanggap natin na balita doon sa 6th District, talagang bantay sarado. Nandoon yung mga nagkalat na mga men in uniform, mga Philippine Army, dahil nga sa sunod-sunod na mga pangyayari dyan sa Eastern Pangasinan, sa 6th District. Bago mag-start ng campaign period, may mga na dyan, pinaslang tapos may sumunod na naman, di ba? Sunod-sunod na pangyayari dyan. Yung lately, yung pulis na napadaan lang at nagtanong kung ano bang nangyari. So binaril din, pinatay. Ayan, so nakakalungkot yung mga ganyan na pangyayari. Kaya ngayon malamang sinailalim na yan sa watch list ng Comelec dyan sa kung nadagdagan ba ang mga kapulisan, men in uniform? Nadagdagan may yan. augmentation ng mga sundalo? Kaya nandyan sila yung mga additional augmentation na galing po sa ibang yung law enforcement agency. Ayan. Nakakalungkot yung mga ganyan na pangyayari. Sana huwag nang idaan sa mga ganyan na physical. Dahas, no? Dahas. Kawawa naman yung pamilya ng iniwanan na biktima. Gaya ni yung pulis ng Tayog. Pulis na kapangalan ko pa. Pauwi na lang ng kanyang bahay galing sa duty. Nag-duty. Nang makarinig ng mga putok. At nung kanyang kumpirmahin ay pati siya ay idinamay. So nakakalungkot yung pangyayari. Kaya't sana po yung sinabi ng Commission on Election na gawin natin na mapayapa, malinis ang halalan. Kasi ang sinasabi, target nila kasi yung yung peaceful election pero mga ganyan na pangyayari, may mga harassment. So matatawag ba natin na peaceful election? Yung mga ibang lugar, ibang bayan, naniniwala po ako na talagang sinusunod nila yung honestly and peaceful election. Pero doon sa mga iba, may mga harassment, tulad yan sa bayan ng Sual. Bakit may mga armadong mga kalalakihan na umiikot sa iba't ibang mga barangays? May mga pinapadala ng mga bala ng baril na may kalakip na mensahe. At yung mensahe na yan merong RIP. Anong ibig sabihin ng RIP? Rest in peace. Yun yung nilalagay sa nicho. Tignan nyo yan. So ibig sabihin yan, may bala, may RIP. Ibig sabihin, papatay sila. May pagbabanta. Tingnan nyo nga yan. Inusinting tao, tapos ganyan ang gagawin nila. Kanyan, natatakot tuloy yung mga residente. Mabuti na lang. At si Mayor Liseldo Dong Kalugay ay pinaglalaban niya
ang karapatan ng kanyang mga kababayan. Yung message niya kanina na walang papatak na dugo o hindi dadanak ang dugo. Ayan. Ipapasa Diyos natin ang nangyayari at sana ay matapos na ang mga ganyang pagbabanta. Eleksyon lang yan eh. Yun ang problema kasi na gagastos ka ng milyon-milyon na piso. Siyempre pag gumastos ka ng 300 million, 400 million sa maliit na bayan lang. Saan mo babawiin yan? Babawiin mo ba sa buhay ng mga inosenteng tao? Hindi dapat na tanggalin ang mga mga ganyan, yung mga vote buying. Para sa ganon, fair ang laban. Lahat na gustong tumakbo sa iba't ibang mga posisyon, kahit na mahirap ang kailang buhay, ay pwedeng tumakbo basta makasulat, makabasa, residente on that area, pwede siyang tumakbo. Pero dapat sana yung talagang makabasa, yung may kaalaman tungkol sa mga batas, kaalaman na sa pag-handle ng isang posisyon. Kaya tanggalin na sana yung vote buying na yan. Pero ang problema ngayon, paano mo matanggal yan? May impasal mulad sa totoo impasal mulad sa rebutante. So paano ngayon? Ang gagawin ng ating gobyerno, particular ang Commission on Election, na every darating itong halalan, sinasabi nila na bawal ang mamili ng boto, bawal ang magbinta ng boto, pero massive pa rin ang vote buying. Yung nakakausap ko nga na opisyal sabi niya, natatawa ako sa sitwasyon namin mga politician bakit ho? Kasi gagastos kami. Gagastos kami. Ang sahod namin maliit lang. Gagastos tapos mag-iipon kami pag nanalo. Tapos pag magre-re-elect, yun na naman, gagastos naman. So, yun yun ang dyan. Ngayon, yung mga gumagastos ng milyon-milyon, bilyon-bilyon, saan nila, saan nila kukunin yan? Di ba? Bilyon yung ginastos mo, saan mo babawin niya ngayon? Very simple lang yun. Kaya dapat sana ang gawin ng ating mambabatas sa Kongreso, sa Senado, gumawa sila ng batas na may limitasyon yung mga tarpaulin, may sukat yung tarpaulin pag lumampas yung sinabi doon sa batas, lumampas yung kailang ginastos, dapat na i-disqualified sila at hindi sila pwedeng maupo. Pero ang nangyayari ay yung isang nanalo mag-file ang kanyang susi, ilan ang i-declare? Mababa lang. Mababa lang. Kung ano yung hindi niya isa ilalagay yung yung pinambili niya. Hindi niya i-declare yung buong ginastos niya during campaign period hanggang sa eleksyon. Hindi niya sasabihin na, bumili ako ng boto. Pero in fact, talagang massive ang pagbibili niya ng boto. Hindi niya sasabihin yun. Isa lang yung umamin na talagang na-disqualified pag sinabi niya di makakasuhan siya. Hindi, yung kilala ko dating governor si Ejercito. Di ba? Yung overspending. Inamin niya. Siya lang yung umamin. Anong nangyari? Wala, tanggal. Hindi na siya
makakatakbo sa anumang posisyon. O, yun ang kinakatukutan na ngayon ng mga kandidato. Natatakot pala kayo na ma-disqualified? Natatakot pala kayo na baka hindi na kayo makatakbo sa bakit di sila election? natatakot bumili ng boto? Yun ang tanong. Bakit hindi sila natatakot na bumili ng boto? Nandyan pa rin. Sa bagay, hindi pa sila nahuhuli. Uy, mayroon yatang yung isang mayor na nakakuha ng camera na allegedly nasa isang bahay namimili ng boto. Allegedly Oh. Kung ang sinasabi mo ay yung inireklamo na. Inireklamo na. Yun, antayin natin ang susunod na kabanata doon. Ayan. Dahil, siyempre, naborito mo. Siyempre, hindi ka mapoproklama dahil may pending na complaint. Tingnan natin kung yung mangyayari mamaya, kung pinalad siya, kung may proklama. Ayan, yan ang babantay natin. Kapag hindi naman siya pinalad, sasagutin niya pa rin yung inireklamo sa yung kanya. akusasyon sa kanya. Ayan, at siyempre may mga ebidensya nakita sa video. So, yun po yung mga dapat niyang sagutin, magbigay ng konkretong kasagutan kaugnay dyan sa allegedly ginawa niyang vote buying. Kasi ang sabi ng COMELEC, lahat ng mga may pending na complaint sa aking tanggapan, hindi yan mapoproklama kahit siya ay nagwagi sa halalan. At meron na ring mga pinadalhan ng Shokos order. Sino-sino kaya mga pinadalhan? Dapat ilathala sa national newspaper yan, COMELEC Chairman George Garcia, para alam ng mga taong bayan kung saang bayan yan, saang probinsya yan. Siyempre, ang sabi ng COMELEC, hindi pwedeng ilabas dahil premature. Under investigation pa, sabi nila. Sana may mga masampulan ng COMELEC, lalo na sa mga lumabag sa Omnibus Election Code. Meron pa tayong 15 minuto bago alas 4 ng hapon. Magandang hapon sa mga nakikinig dyan sa may lungsod ng San Carlos, dahil may natanggap din tayo dyan na grabe ang bilihan ng boto dyan sa San Carlos. Yung kumakandidatong mayor talagang nagbuhos daw ng limpak na salapi. At allegedly yung mga botante pumunta sa kanyang bahay. Napakarami daw yung mga tao sa kanyang nagpupunta doon upang doon daw bigayan kuhanin ng pera. Ang pera. Sana po kayong mga botante isipan na lang ninyo yung kinabukasan na dapat iluklok natin yung tamang leader na mamumuno sa ating mga bayan. Hindi yung porque binigyan kayo ng pera yun na wag. Tanggalin natin yung ganyan na attitude. Kung pwede yung nagbigay ng pera wag nang ibuto, di ba?
para wala ng vote buying sa susunod na eleksyon. Ganun yun. Diyan sa bayan ng Sampabian, magandang hapon kay Ate Christy Liwanag Dismaya diyan sa may barangay Lungo Central. Magandang hapon sa inyo diyan, Ate Christy. Ayan. Walang kalaban yung mayor doon. Wala. Mayor. Ano po ano? Oo. Ano po sila? Ayan. Ganon din yan sa may bayan ng San Jacinto. Ano po din, di ba? Ayan, napakaswerte naman ang mga leader diyan. Nagpapatunay na maganda siguro yung kailang leadership ano sa loob ng 3 taon. Kaya walang naglakas loob na lumaban. Dahil nakikita nila yung magandang serbisyo na binibigay sa taong bayan. Yan din sa bayan ng mga Mapandan, wala rin yan, di ba? Wala rin. Wala ba? Meron. Token. Token. Mas marami ang naniniwala. Diyan sa Mapandan yung tumatakbo diyan naglasing daw dahil walang pumunta sa kanyang meeting. Okay. May babali kasi rin sa may baga sa gawa mo imbagam lare plano masubra mo balat sa may estimate mo sa may may budget na balay inas pangalan mo sa man paano may milyon sa kwenta. Bagay. Gabay tumatlante. Sinali tumatlante. Umpaway mat. Umpaway kababay ang balot. Karapatan niya naman yun. Iyan, Alas 3:49. Hoy, magandang hapon kay incoming Liga President Jose Paris. Diyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Magandang hapon po sa inyo at ganun din. Magandang hapon kay Ronald Pidlawan diyan sa Kalasyaw. Magandang hapon din kay Councilor Elias Villanueva. Magandang hapon sa inyo. Ganon din sa lahat ng mga nakikinig dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Kaya meron pang ilang oras bago mag-close ang mga voting precinct. Kaya habol na kayo. Punta na kayo sa inyong mga voting place para sa ganun makapagboto kayo. Karapatan ninyo ang bumoto. Lahat tayo ay pantay-pantay pagdating ng halalan. Kaya nga, yun ang sinasabi natin, wala pong mahirap, wala pong mayaman, pagdating ng halalan, pantay-pantay po yan. Yun. Yung naalala ko lang yung statement ni Mayor Dong kanina. Pantay-pantay po tayo, nagkataon lamang po na ako ay mayor, pero pare-parehas po tayo. Tumatakbong mayor, sabi niya. Okay. So, sana, dyan sa bayan ng Sual ay mapanatili natin ang kayusan itong pagtatapos ng halalan dyan. Tinatawagan natin ang mga kapulisan. Ganon din kay PNP Provincial Director Rolfer Kapukyan na sana po bantayan mabuti ang mga
bayan na kung saan may mga harassment na nangyayari po. Para sa ganun hindi matakot yung mga botante. Paano nila ma-exercise yung kailang karapatan na bumoto kung may mga ganyan na pananakot ng isang kandidato, di ba? Kaya sa ngayon, wala pa tayong natatanggap na kwan dyan sa itong araw na ito. Yung last, yung kahapon, yung nangyari kahapon. Okay, yung mga natin dyan, yung mga greetings. May kaya mga nga pahabol ba? Yung mga pahabol na greetings. Magandang hapon na sa inyong lahat na mga nakikinig dahil alam po na ninyo itong programa natin ay programa ng lahat po ito. Lahat po ay pwedeng makipag-participate, magbigay ng mga impormasyon para sa ganun ay may parating natin sa mga kinakaukulan din. Bukas po ng ating linya. Wala po tayong kinikilingan dito. Wala po tayong pinoprotektahan dito. Tayo po ay lang yung tagapaghatid ng tamang impormasyon. Magandang hapon kay Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Calasiao. At ganun din lahat ng mga barangay council dyan sa Calasiao, Pangasinan, dyan sa Barangay Macabito. Si Kapitana Marit Velasco nga pala, kumusta na po dyan sa may Barangay Banawang, Calasiao. Magandang hapon sa inyo. Kay sino pa yung mga nanditong nagpapabati sa akin? Dyan sa bayan ng si ko nga pala, former barangay kapitan Carlito Dion ng Barangay Wood, Calasiao, Pangasinan. Alam mo po itong si Kapitan Carlito Dion, naalala ko lang nung siya po yung yung tumakbo na kapitan diyan sa Barangay Wood. Sabi niya, alam mo, hindi ako bibili ng boto. Dito ko titignan kung gusto ako ng mga tao sa ginawa ko, sabi niya. So hindi po siya namili ng boto, wag ko, siya po yung hinaras noon. Ang ginawa lang niya, yung mga tao, sinabi lang sa mga tao na kung pupunta kayo sa mga presinto, ay tingnan ninyo yung mga anak ninyo, kung ano ang kalagayan niya. So yun ang kulang niya, hiniling niya sa mga tao. Okay. Kantabayanan po ang report ng ating kapaborito, si paring RJ. Diyan sa bayan lang. Maya-maya lamang at magbibigay siya ng update. Kung nasaan man si paring RJ. Saan ka man naroon, naririto lang kami. Ayan. Meron pang 5 minuto kung nakikinig dyan si kapaborito RJ Jimenez, pwede siyang tumawag dito sa ating himpilan para may parating yung mga kaganapan dyan sa nasasakupan niyang lugar. Okay na? Okay? Paring RJ? Ayun, kasalin niya na. Sige. Si kapaborito RJ Jimenez, please go ahead. Yes, ayan na. Ayan. Nakikita nyo na to? Ayan, nakitang-kita namin ang mukha mo, pulang-pula. Yes. Yes, katatapos lang nating bumuto. Ayan, yan. Ayan, Kapaborito Dennis. Ito pala. Yan. Kapaborito Dennis, kapaborito Errol. At ito nga, ang haba ng pila, alas 3 na ng hapon. Ayan, kung nakikita ninyo sa ating monitor. Hindi ko nakikita Ayan. Hindi mo nakikita. Oo. Yan. Wala, hindi na. Hindi. Yan nakikita namin yung picture mo. Yung haba ng pila, Ayan. Sige, baka nagkaka-diferensya dyan sa technical, pindutin mo yung camera mo, parang RJ. Napindot ko na pindot nga pero hindi lumalabas yung
Hindi picture, na malabas. sige, guayda sa report mo. Ayan, lumabas na. Wala pa. Okay. Nakapindot na kanina pa. Ayan, camera. O yan, okay. Sige, guayda sa Kanina, report. nakita mo yung mukha ko kanina, di ba? Yung mukha mo nakita ko. Pero ngayon, wala na. Wala, hindi mukha nandyan sa'yo, yung picture mo. Okay. Ayan. So, ito, baka hindi may pasok dyan sa may announcer booth, ano At ito nga, katatapos. Baka ngayon iba yung napipindot mo daw. Hindi, nakapokus sa akin Ito, kitang-kita ko dito sa screen ko. Nakakamera pa ko. Pero okay lang. Sige. Report natin na matintiniuno. So, panabubutos media sa Barangay Manibok. Yan talagan sa pila. Yan nang nangyo kumon. Talaga ng dugo ko inipila at saray ang kaplusan, manalas 4 lang to nasaray botante, ay may pan-exercise sa may kanupagan right na bawat botante ay makabuto. At aramay man nababantay mo diya iran na watcher, talagang istruktura, walay kaabay ko, impo ito labat may cellphone to, emergency siguro, walay timawag at sa sikato, at tatampol dan dinano, kaya imparap may cellphone niya awito. At nang tayo mansas biniray butante at saray ang kaplusan. Ang kapumat so sara may ingungot niya nagagawa diya na nayarin na problema abandag tayo. So si katutan sitwasyon dasay presento binutan tayo da Barangay Manibok, Lingayen, Pangasinan para bantay halalan 2025 back to you kapaborito. Thank you very much sa kapaborito RJ Jimenez sa sitwasyon dyan sa may Barangay Manibok, Lingayen, kung saan mahaba daw ang pila sa kasalukuyan. Hindi lang natin makita sa screen natin yung ay baka siya napipindot ni Meron pang 3 oras. Ayan, 3 oras para makaboto. Magandang hapon kay former Vice Mayor Ernesto Aquino Mata. Uy. Ayan, Saan yan? Sa Bugalyon. Bugalyon, nakaboto ka na ba? Former Vice Mayor Ernesto Mata. Ayan, okay. So wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kaya po ipansamantalang namamaalam. At mamaya pupunta rin kami ni Kapaborito Errol sa presinto upang sa ganon bumuto. Ang inyo pong nakasama sa hapong ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Mojares. At siyempre kasama natin dyan sa may technical control si Engineer Dennis Palaganas, Engineer Richardo Landay at Engineer Nixon Dakal. Dito lamang sa ating palatuntunan ang special coverage ng Bantay Halalan 2025 dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not the pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata.